So ayun guys, no, OTRP rides here, and tonight, There you go. and tonight, we're going to unbox the first Nami Viper here in Davao City. Let's go! And, Hey bro, What's up, nanadre ang owner. Bro, wait lang. Kuha. May sobra niyo. Eh, may pa-ice cream si ano, si Bro Stephen. Salamat sa pa-pizza, sir. Stan. Thank you, sir. Stop. Ano yan, 190? Kirami mo yung backpack na yan. Record, sir. Nami Viper na lang. Ganda no? Nami Viper. Nami Viper. Mas Nami First. ako. Nami ako. First. Unsay nami ka? Nami ako. Shout out pala sa owner. Shoutout lang sa owner. The owner. Yung owner na ba? Happy ride. Ayan guys. 1, 2, 3. Wow! Bakit ibang Ay! Uy, ba't hindi ano to? Bakit number to? number to? Number lang. Bakit 9 boat? Sige, ito na. Hawakan mo na ito. Tulungan ko. Para, Sige, sige. nasayin natin. Sige. Di ba bigat yan? Wait. And may yung ano, Backpack, lubot pa. can ride it under the rain. Oh, wait. Ay, dito ka lang. Ako mag-stop. Wow! Okay. Wow! Ganda ng plastic. Wow, Ganda ng karton, no? Balik namin kayo. what's in the box? Paano makita kung sino nag-review? Di ba may nag-comment dapat? So we have a free tool set. So we have 2 power cables. Uy, instruction manual. Ano? Quick review sa charge. So charger, XVE, we have 4 amps max. Isa ka charger. I think dual 4 amps. Sabi sa akin. So, Bro, yes. anong specs niya? Range, speed? Okay, so nasa 72 volts siya, 35 Ah. So advertised range is around 150 kilometers from a 75 kilogram rider with maintaining speed na 30 kph. Then naka-eco mode. So this is it. So ang motors niya, it's dual hub 1,500 watts per hub. It is powered by an 18650 Panasonic cells, and then it has a controllers of 50A sine wave controller, then IP55. So, pwede siya mabasa. Pwede. You can ride it under the rain. Yes. Yes. Oh, problema mo, anong raincoat mo? Naka-swimsuit. Right tayo, nakatrap. Shout out sa Hindi may langkong pinaka-sexy na rider sa Davao. So guys, look at this guys. Carbon fiber stem. Wow! I think ang lucky mechanism is patented na ano na screw with clamp. So personally very unique ang iyang iyang locking mechanism. Tingnan natin kung sturdy talagang ano niya. Stem. Hello! Wow! No! Wow! Signal light. Ganda, wow! Wow! Tingnan mo yung signal light, Bob. Grabe ilaw! Mga taga-Davao, igno! Kasi ingon pa lang. Tingnan lang, nakamark Going back sa display, so we have speed, We have speed. average speed. So, anong on papers, what's the top speed? On papers, they say
I forgot, man. Basta nasa 100 up yun. 135 Yeah. kilometers per hour daw yata. 135 kilometers per That's hour. a top speed. Faster than an NMAX, I think. Yeah. 135? Yeah, Wow. 135 kilometers per hour top speed. So may Grabe. nakalagay na Max S dito nasa forgot. First time na kasi Average. It has gears. It is indicated na E. I think this stands for eco mode if I'm not mistaken. D. What's D? Drive. This Drive. We have S. I think for standard mode. C for I'm guessing, guys. Sport yata ang S. Sport ang S. Si C. Si C, custom. Custom. Then X is Is X. Pornhub. X is fast. A few moments later. Wait, ako lang i-adjust gamay ang brakes ah. Ano ang busina niya? Isa pa, isa pa. Nag-ulan ba? Tama ra, ganda. Talon daw, sir Stan. Talon daw. Wala, nagani. Wow! Wow! Parang may imagine ako dyan, sir, oh. Aray! Aray! Kailangan. Okay, pogi na siya. Nice! Oh my God, baka matira eh. Kay Stephen, Grabe! Zero, ano siya? Wow! Ay, may gabi ha. Live ka. Banking daw. Paano mag-banking, bro? Paano mag-banking? Paano? Paano mag-banking? High speed ka na, medyo ganyan. Ah! Hugo. Dual hub mode. S 81.2. Wow, ang C kay 105. Yeah. X. Ang X. Ang X is 130. de 105 sa X. Meanwhile. Bike na natin. Uy, hini man yung Viper. Ha? Tahimik? Tahimik siya, no? Hindi siya 40 lang. Hindi siya, tahimik lang siya, sir, no? Tahimik siya. Parang mantis yung harap niya ba? Easy. No? Di pa lang, makasog na kayo. Ha? Ang D. Echo pa lang yan? Echo hanggang 23. Safe masyadong echo. Mm. Pero ang D, Mabilis na. nagabira na ang D. Layo ani. Busina yan. Stable. Stable siya talaga kahit na short handle. Pero maganda yung light Ipunta mo niya, no? daw siya sa E. Ipunta mo daw sa E. E? Kung wide, wide 23 lang siya kutob. kailangan 23? Yes, very safe. Wala mo na kung gear. Gear ka magtakbo? Oh. Malayo pang pindot. Ha? Malayo pang pindot. I-try ko na after, sir. Pwede ako mag-try, sir? Doot pa. Dili siya cool ba? Kickstart. Helmet. Uy, wala ka helmet. Wala, Oy. nakailan yan siya. Hanggang 23 lang yan. sa inyo, kayo na. Saman. Sige, patry. Grabe ka anyong, bilis ho! Motor pala siya. Oh, aming ninja. Ninja warrior. Try natin bro. Ikaw naman next. Basta sa D pa lang, mura na siya gear 3 sa 60 volt scooter. A few moments later. Hey man, muskid jud siya ba? Okay la? 40% pa lang yan? Yeah. Ano na lang to? 36. 36%. Grabe ka.
Ingat ha, kaya ba magtakbo? Try ko daw. 36%. Jeremy, baka ma-flat, wag. Ano masasabi mo compared sa ano? Grabe ang suspension niya. Okay, grabe ka okay. Ano no? Kasi hindi. Maano mo yung tunog ng hubs pag naka-X siya. Nagkaganon siya no? Oo. Kasi yung gulong din. Yeah, kailangan ano. Kailangan i-ano mo. Oo. Oo. Forward. Okay kayo. Kinsa na nagsakay? Si Oh. Okay kay Shobay no. Ganda. Grabe men. Hindi hirap ang thumb. Hindi hirap. Madali lang siya i-control. Bilis nag Hindi 67. mahirap ang thumb. Pero doon na kayo na si Stephen ba? Wala Ang pag 67 ko na dito, doon na. Ako men torque lang ko hantod pero dili ko mo dare og top speed ani. Naman ang easy siguro. Mabagal lang. Sige, huwag ka maniwala. Bro, Ang E malakas ha. Nakainairola dira bro. Uwi ka sa bahay, kunin mo yung hanger. Wait lang. Oo. Pwede na ako siya ituyok. Mabilis lang bro. Dili lang. Hinarap. Additional clips. Bahay. Okay na yun. Sige, sige. Wait lang. Alright. Saan ba naman ngayon? Maano ka ng X. Oh shit. Run. Maano ko. Okay. Nalaso ng X. Nalaso ng X? Run. ng X mode. Ay, ng X mode. I've been watching you with dark eyes every night, counting up your sins. I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice.